guys! Welcome back sa aking channel. At ngayon po nandito tayo sa aking kitchen. At ituturo ko sa inyo ngayon kung paano gawin tong special embutido. So, kailangan natin ng 1/2 kilo na ground pork and 1 large grated carrots, 1 large or 2 small of carrots and 1 big chopped onion, crushed pineapple chunk, and 1/4 cup of flour, and 1/4 cup ng raisins, and 1/4 cup ng sugar, 1/4 cup ng tomato sauce or banana ketchup, and we also need this 1 teaspoon ground black pepper, 2 teaspoon of salt. We also need 2 eggs. At ito po yung ating kailangan sa palaman sa loob ng embutido natin later, bago natin siya i-steam. Ayan. Boiled egg, 2 boiled egg. It's up to you kung gaano karami lalagay mo. Pwede ring 3 kung gusto mo mas marami. And then, hot dogs. And then, kakailanganin din natin ng foil later. So, start na natin. I-mix lang natin itong mga ingredients na to except for the boiled egg and hot dog. So, guys, start lang natin ihalo yung mga ingredients. Simulan natin sa carrots. Yan. Carrots. Lagay natin yung carrots. Yung ating chopped onion. And then, yung ating crushed pineapple. Ayan. And then, yung ating raisins. Paghaluin lang natin sila. And then, yung ating sugar. At, lagay natin yung ating 1 teaspoon na black pepper. Yan. And then, 2 teaspoon na salt. Okay. Yan. 2 teaspoon. And then, lagay natin yung ating yung small egg natin na 2, or kung large yung egg nyo, isa lang okay na. Oops. Yun. Yun. And then, halo lang natin siya. Sunod natin yung mamaya, yung flour. Mix natin siya saglit ng konti. Diyan. Tsaka natin ilagay yung, wait lang, para mabasa yung ilalim na lang. Yan. Ng egg. Yun. Okay. So, lagay na natin yung ating tomato sauce or banana ketchup kung wala kayong tomato sauce. 1/4 ito, guys. So, okay. Okay, yan. Mix lang natin sila. Well combined, of course. And then, sunod na natin yung ating flour. Yung ating 1/4 flour. Yan. So, yan yung tutulong para hindi maghiwala yung ating embutido later. So, excited na ako kasi malinamnam ito, guys.
So, mix lang natin sila, well combined, and then, after that, ready to mold na. So, imo-mold natin siya using preparing our aluminum foil. And then, nasa sa atin kung gaano kalaki o kahaba na nyo yung inyong embutido. So, yung sa akin, maybe same size nung hotdog, yung haba. Kasi, mahaba yung hotdog dito. But, wait. So, mix. So, yan guys. Ganun lang kasimple yung paggawa ng embutido. Walang masyadong ang tatagal lang tayo dito sa pagbabalot, but ganyan na, well combined na siya. After nyan, set aside muna natin siya at kailangan nating hatiin, i-cut yung ating hotdog in half and yung ating boiled egg. So, itong hotdog na ni-prepare ko dito is hatiin ko lang sa gitna. Hatiin lang natin sa gitna. But again, it's up to you kung gaano kalaki yung ilalagay nyo sa gitna ng ating embutido mixtures. So, since apat na hotdog ito, so, makakayari ako ng 8. And then, yung ating itlog, boiled egg, ayan. So, cut into strips lang. So, yan guys, ready na akong ibalot ang ating embutido, special embutido. So, nag-ready na ako. Kinat ko na yung aluminum foil para hindi na ako mahirapan later. So, kuha lang tayo ng 1, 2, 3, sila. Mga more or less 1/4 here. Lagay natin siya dyan sa ating aluminum foil. And then, flat natin. Alam nyo ba guys, na isa ito sa mga sideline ko sa Pinas noon. Noong mga year, after ko umuwi galing ng Dubai, umuwi ako at nag-stay muna sa Pinas, sa Mindoro. At isa ito sa mga sideline ko na ginawa. Sideline business. At maraming nasarapan sa embutido na to. Yan. Yun. So, napaka-yummy talaga na to. Ang kailangan lang natin gawin ay ilagay natin yung hotdog. And then, maglagay tayo ng itlog. Ayan. So, itlog. And then, ibilog lang natin siya. Ayan. And then, make sure na nasa gitna yung embutido. So, kung hindi ka sigurado, open mo lang at ayusin mo. Katulad ko. Kasi masyado yatang konti ang nilagay ko. Okay. That's, I think, enough. So, ikot lang natin siya. And then, ikot natin ng ganyan. Wait lang. Parang yung pagmamahal niya.
Pinaikot-ikot lang ako. O yan, guys. Ganun lang. And then, para humigpit siya, close lang natin ng parang nagsasara tayo ng candy. Yan. Ganun din sa kabila. And then, ikot natin yung magkabilang dulo. Ganun din sa kabila. Para, pang shape na siya. Ayan na siya, guys. So, gawin lang natin yan sa lahat hanggang matapos natin yung ating embutido. So, okay? So, ayan guys, nakabuo ko ng 8 embutido sa mixtures natin na yon. Yan, pero kung ito ay ibebenta mo, dapat sigurado ka sa sukat mo, sukatin mo, mas maigi. As you can see, may mataba, may maano. But, dahil pangkain lang namin to, di na ako nagsukat dito guys. Kaya, yan yung aking embutido. But nakayari ako ng 8. So, it's fine. So, yan guys. Nakayari ako ng 8 embutido sa mixtures natin yon. Ito ang ating special embutido. Yan. Habang hinihintay natin na magpakulo tayo ng tubig sa ating steamer. At i-ready natin ito ilagay sa ating steamer pan. So, yan. Unahin natin. Wait lang natin kumulo yung ating lagay na natin yan dyan. So, lagay natin yung malalaki. Yan. So, yan. So, it will be yummy, guys. Super yummy. Steam natin ito ng 40 to 50 minutes, guys. Or, kayo na lang magtansya kung but estimated 40 to 50 minutes luto na iting embutido. At, pwede na nating ilagay sa rep kung hindi nyo pa kakainin or prituhin nyo after. So, ayan guys, kumukulo na ating steamer. So, lagay na natin yung ating steam na natin yung ating prepared embutido. Yan. At steam natin ito ng 40 to 50 minutes 40 to 50 minutes guys. Or 1 hour kung hindi ka sigurado. Yan. But for me, check time to time. At hinaan natin ng konting apoy, of course. Yan. Hintayin na lang natin maluto. So, here we go. So, stop na natin. Okay. Yan. Palamigin lang natin. And then, pwede na natin ilagay sa rep pag malamig na. Or, prituhin natin. So, here. Ito na guys, yung ating, mainit pa siya actually. Piprituhin ko lang. Titikman natin yung isang piraso.
So, here we go guys. Our special embutido. Ready to serve. So, guys, please, kung nagustuhan nyo ang aking recipe sa special embutido, don't forget to like, comment, and subscribe. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe, pindutin nyo na rin yung bell button para notified ka sa lahat ng aking mga videos. Thank you guys for watching. Bye-bye! Here's our special embutido. Ready to serve.